Dahil hindi gaanong mainit ang panahon, mas mababa ang konsumo ng kuryente ni Norma Reyes noong Enero at bumaba din ang generation charge, kaya resulta mas mababa ang kanyang babayaran sa kanyang pinakahuling bill. Pero panandalian lang ang kaluwagan na ito dahil magtataas ng 1 peso and 8 centavos per kilowatt hour ang singil ng Meralco simula ngayong Pebrero. Ang pakonsuelo ng Meralco, dadahan-dahanin naman daw nila at hindi isang bagsakan ang pagpapataw nito. Alam natin na bagamat mababa yung base o yung base na pinanggalingan nitong rates natin nung nagdaang January, we recognize the fact that because of circumstances that consumers are now in, medyo may tumataas na mga bilihin, nababalitaan naman natin yung mga upward adjustments din ng ibang basic products and services. Ayon sa Meralco, ang pangunahing dahilan ng pagtaas ng presyo ay ang pagbaba ng halaga ng piso kontra dolyar. At ang pagtaas ng halaga ng gasolina na kamakailan ay napatawan ng mas mataas na tax dahil sa bagong tax reform for acceleration and inclusion o TRAIN law. Nakadagdag din ang pagtaas ng generation cost. Ramdam din daw ang mas mataas na adjustment dahil nanggagaling sa mas mababang electricity rate noong December at January. Ngayon, dahil bagong taon na siya, so magkakaroon na naman tayo ng panibagong bilangan ng outage allowances. So mabalik tayo sa normal levels ng mga charges ng power plants itong February. Sunod na pinakamalaki ay yung pag-depreciate ng peso. Hindi pa masabi ng Meralco kung paano nila hahatiin ang mahigit pisong rate hike para hindi mabigla ang consumer. Pero iaanunsyo daw nila ito agad dahil posibleng ipasok na ito sa susunod na bill. Paparating na pa naman ang mga buwan ng tag-init kaya si Aling Norma ikinalungkot ang balita. Nangangahulugan daw kasi itong kung mas malaki ang babayaran sa kuryente, kailangan magtipid sa ibang bagay. Magmi-minimize ka ng gastos. Diba? Katulad kung kakain ka ng kanin o bigas, sa mahal ng bigas, doon mo babawas konti-konti sa ulam. Sa ngayon, pag hindi ka nakabayad ng isang buwan, putol agad. O, diba? So, talagang mag-iwan ka para sa ilaw, sa kuryente. Sandra Aguinaldo, Nakatutok, 24 Oras.